May POS software ka nga para sa negosyo mo, pero limitado naman ang mga features. May monthly payment at poor sales support na nagbibigay sa'yo ng bangungot? Huwag hayaang maging hadlang ang mga ito sa iyong pag-unlad. Magkaroon ng mahusay na POS mula sa Zank POS Enterprises. May kumpletong features, customer-friendly system at naka-customize. The best part? One-time payment lang. Nakakapag-generate ng sales quotation, sales invoice, charge invoice, petty cash voucher, check voucher at may responsive na customer support. Ang mas kinaganda pa nito, ang posweb software ay nakakapagbigay ng libreng web-based server na nagbibigay daan upang ma-view ang mga reports at ma-manage ang iyong inventory sa iyong laptop, iPad at mobile devices. Swak para sa mga negosyanteng on the go. Kung accreditation naman ang pag-uusapan, kami ay BIR accredited and mall and airport compliant din. Kaya mag-book na ng iyong free online demo.